Pagbayanihana, pagbayanihana. Bayanihan, magtutulungan, walang kupas na kaugalian. Tagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada. Pagbigisin, lakas at diwa. Tara na brigada na. Brigada, eskwela, magkaisa, sama-sama. Eskwela, salina mo ang barkada. Brigada, eskwela, kilos na ang bayanihan. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Kabataan, sila at tulong, buong madla sabay na aahong. Panahon na naman ang brigada. Magbigisin, lakas at diwa. Tara na brigada na. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan. Magbayanihana, magbayanihana, bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian. Tatagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada. Pagbigisin, lakas at diwa. Tara na brigada na. Brigada, eskwela, magkaisa, sama-sama. Brigada, eskwela, salina mo ang barkada. Eskwela, kilos na ang bayanihan. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, sila at tulong, buong madla sabay na aahong. Panahon na naman ang brigada. Magbigisin, lakas at diwa. Tara na brigada na. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihana. Magbayanihana, sabay-sabay, magbayanihana. Magbayanihana, magbayanihana, bayanihan, magtutulungan, walang kupas na kaugalian. Tatagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada. Magbigisin, lakas at diwa. Tara na brigada na. Brigada, eskwela, magkaisa, sama-sama. Brigada, eskwela, salina mo ang barkada. Escuela, kilos na magpapalit.
sabay-sabay. Kapit bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, sa ila at tulong, buong madla sabay na aahong. Panahon na naman ang brigada. Eskwela, kilos na magbayanihana. Kasali na harap ka sa isa. Magbayanihana. Sabay-sabay. Magbayanihana. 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 Please have your seats and make yourself comfortable. To formally start the program, let us all stand for the singing of the national anthem, followed by the prayer of thanksgiving through audiovisual presentation. A struggle that is fought to be welcome.
to be cared for, to be at home. Today, when our life seems bought and used, there's a struggle to belong, to be free and to be a gift to everyone. We call our families, rise up and raise your hands as one. Come show the love that binds all God's children into one. We call our families, share the treasure that's in your hands. What can save us now? What can lead us now? What can make us all be one? Only selfless love, Jesus showed the world that only selfless love can bring a hundredfold our fathers, mothers, brothers, sisters homes. Where peace and mercy reign, where faith and hope remain, where life begins and ends in God's embrace. Calling our families, let's make it happen through only selfless love. Children into one. We call our families, share the treasure that's in your hands. What can save us now? What can lead us now? What can make us all be one? Give us the words of welcome. Let us give a resounding applause to our dedicated Public Schools Division Supervisor, Dr. Roger B. Ontalan. Ngayong araw na ito ang pagbubukas ng Brigada Eskwela 2020 na kung saan ay naumpisa na natin last January pa. At alam din natin na ang Brigada ay full year round na ginagawa yan. So ngayon, malaking pagbabago ang ating magagawa dahil sa ating pandemya na nangyayari na wala tayong kasamang mga stakeholders, mga parents, mga eskwela natin. Ganito lang gagawin natin, virtual. Pero masaya pa rin dahil andyan kayong lahat, nag-iisa para sa ating kinabukasan ng ating mga mag-aaral. At ngayon din, ang pagbubukas din ng Auckland Balik Eskwela na kung saan nagkakaroon tayo ng remote enrollees natin na mahirap pero kayang-kaya.
So mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang Linggen 2, teaching and non-teaching personnel. Mabuhay. Brigada Eskwela na. Go na! Unity is strength. When there is a teamwork and collaboration, wonderful things can be achieved. Moving on, to give us the acknowledgement of participants, may we have our very diligent and supportive newly stationed school head of the Malandan Center Integrated School, Dr. Teody M. Del Santos. Isang magandang araw po sa ating lahat. Lalong-lalo na po sa ating napakabait at napakasipag na superintendent ng SDO1 Pangasinan, Dr. Sheila Marie A. Permisias, sa ating pong mga Assistant Schools Division Superintendents, Dr. Chodora Vinabor and Dr. Marilu N. Cardenas, sa ating pong butihing Public Schools District Supervisor ng Linggen 2, Dr. Roger B. Untalan, sa mga opisyales ng bayan ng Linggen, sa pamumuno po ng butihing Mayor Leopoldo N. Batawil, ako po si Sir Jody M. De Los Santos, school head ng Dumalandan Center Integrated School, ay ikinagagala ko pong ipakilala sa inyo ang ating participants dito sa 2020 Brigada Eskwela and Oplan Balik Eskwela School-Based Kick-Off Program. Unahin ko na po dyan ang ating mga barangay officials ng Dumalandan Center sa pamumuno po ni Punong Barangay Raymundo N. Sacupla Jr. na todo suporta sa ating mga programa. Ang ating mga PT officers sa pamumuno po ni Mr. Lito Ocampo. Ang ating mga kapwa guro at staff dito sa Dumalandan Center Integrated School. Ang ating mga magulang na laging nakaantabay sa ating paaralan. Mga estudyante ng DCIS at lahat ng internal at external stakeholders ng Dumalandan Center Integrated School. Tara na po, umpisa na po natin, gawin na po natin ang ating tinatawag na Oplan Balik Eskwela and Brigada Eskwela 2020. Ano pang hinihintay nyo? Tara na! Dumalandan Center Integrated School, happy to serve! Sa puntong ito, bibigyan diin naman ng ating masigasig na Chief Education Supervisor ng Curriculum Implementation Division, Dr. Carmina C. Gutierrez, ang Basic Education Learning Continuity Plan na ikinasa ng Department of Education bilang paghahanda sa pagbabalik klase kung saan lubos na isinaalang-alang ang health, safety, and well-being of learners, teachers, and personnel in the time of COVID-19. Pagbigisin lakas at diwa. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa adhikain mapagtagumpayan ang pag-aaral ng mga mag-aaral sa kabila ng banta ng pandemyang kinakaharap. Ang sarayin ng papatupad ng Curriculum Implementation Division ay tumutugon sa hamon ng inflasyon sa ilalim ng bagong normal. Challenges in education in a new normal. Ang sangay ng pagpapatupad ng Curriculum o Curriculum Implementation Division ay tumutulong sa isinusulong ng SDO1 Pangasinan tungo sa hamon sa edukasyon sa ilalim ng bagong normal o ang sinasabing challenges in education in the new normal. Ngunit, ano nga bang ibig sabihin ng bagong normal sa edukasyon? What is new normal in education? Sa ilalim ng bagong normal na edukasyon, kailangan ang pinatibay na kolaborasyon ng mga paaralan, local government units at pamayanan. Strengthen the collaboration of schools, LGU, and community. Sa panahong itong
Paano makakatulong ang LGU at pamayanan sa bagong normal na edukasyon? Makakatulong sa bagong normal na edukasyon ang LGU, lalo na sa barangay, sa pamamagitan ng pagtulong sa mga paaralan gaya ng pagbibigay at pagbabalik ng enrollment forms na ginagawa na sa kasalukuyan, ang pagbibigay at pagbabalik ng mga activity sheets, module at iba pa. Sa punto ng kahandaan ng mga magulang, kailangang mabigyan diin ang mahahalagang kampanin ng mga magulang sa edukasyon ng kanilang mga anak sa ilalim ng bagong normal, gaya ng pagbibigay at pagbabalik ng mga activity sheets, module, paggamit ng gadgets at iba pa. Iminumungkahi din ang paggawa ng mga magulang ng mga weekly planner upang sa gayon ay malaman ng mga guro ang kanilang ginagawa sa loob ng isang linggo. Ano ang paghahanda ng unang sangay ng pangkasinan para sa pagbabalik-eskwela sa taong panuruan 2020-2021 sa ilalim ng bagong normal? Tayo ay nagsasagawa ng plano ng pagpapatuloy ng pagkatuto o ang Learning Continuity Plan o LCP. Ito ang mga gawain sa LCP. Una, ang Most Essential Learning Competences o MELC. Ito yung pinakapangunahing kasanayang pampagkatuto. Ang proseso sa pagtukoy ng mga pinakapangunahing kasanayang pampagkatuto ay binatay sa mga prinsipyong nakaangkla sa patnubay sa kurikulum ng K-12. Sinuri ang mga pangunahing kasanayang pampagkatuto mula sa mga patnubay sa kurikulo upang tukuyin ang pinakapangunahin sa mga ito. Sa ganitong paraan, natitiyak na ang mga pinakamangunahing kasaysayang pampagkatuto ay hindi nagsasantabi sa iba pang kasanayan, bagkos ang mga ito'y kalakip na sa proseso ng paglinang sa mga nabanggit. Makikita sa grapikong presentasyon ang paghambing sa paglalarawan sa nilalaman ng kasalukuyang patnubay sa kurikulum ng lahat ng asignatura at ang mga nilalaman ng pinakapangunahing kasanayang pampagkatuto. Mapapansin na ang dami ng kasanayang pampagkatuto o competency mula sa kasalukuyang patnubay sa kurikulum ay nabawasan ng humigit-kumulang na 50% ng kabuuan. Ang pangalawa sa ating Learning Continuity Plan ay ang Identification of Applicable Learning Modalities or Learning Option. Ito ang pagtukoy ng mga angkop na pamamaraan sa pagkatuto o mga opsyon sa pagkatuto. Ang plano na ito ay naglalaman ng mga kaparaanang maaaring gamitin upang maisakatuparan ang pagtatamo ng mga pinakapangunahin o pinakamahalagang kasanayang pampagkatuto ng mga mag-aaral. Kabilang sa mga pamamaraan na ito, ang distance learning na maaaring isasagawa sa paraang modular distance learning, online distance learning, at pagtuturong batay sa TV o radyo. Gayon din ang blended learning o ang pinagsanib na pagkatuto na maaaring maisagawa sa paraang pagsasanib ng alinman sa mga paraan ng distance learning tulad ng offline at modular distance learning, online at offline distance learning, modular at pagtuturong na pabatay sa TV at radyo at iba pa. Ang online distance learning ay isasagawa sa pamamagitan ng pag-access sa internet. Sa pamamaraan na ito, maaaring maganap ang virtual na pagkaklase sa tulong ng mga platformang gaya ng Zoom, Google Meet, Messenger, Skype at Google Classroom. Ang medium na ito ay lalong nagpapalalim sa exposure at kapakinabangang natatamo ng mga mag-aaral sa paggamit ng teknolohiya bilang hanguan ng pagkatutong virtual. Magtatakda ng tiyak na oras at platforma na gagamitin upang maisagawa ang isang virtual na pagkaklase kung saan malayang nakakalahog, nakakatugon at nakapagpapanatili ng ugnayang virtual ang mga mag-aaral at guro. Maaring gumamit ng laptop, desktop,
cellphone, tablet at iba pang mga gamit ang mga mag-aaral upang aktibong makalahok sa talakayan at gawaing virtual. Ang sumunod naman ay ang modular distance learning. Ito ay isang uri ng pamamaraang pampagkatuto kung saan ang mga mag-aaral ay gagamit ng mga module, sanayang aklat, kit sa sariling pagkatuto, activity sheets, at iba pang babasahin o limbag na material upang matamo ang mga pinakapangunahing kasanayan. Ang pamamahagi at pagsasauli, the distribution and retrieval ng mga module at iba pang panglimbag na material ay isa sa katuparan sa pamamagitan ng kolektibong pakikipagtulungan at pakikiisa ng mga magulang, mga opisyal ng barangay, kaguruan at iba pang mga stakeholder ng paaralan. Bibigyan ng takdang panahon ang mga mag-aaral upang maisagawa ang mga kahingian ng module at isasauli ito upang masuri at maiwasto ng mga guro, lakip ng mga puna, pagwawasto, mungkahing pagpapayaman. Ang isa pang pamamaraan sa distance learning ay ang blended learning. Dito, ginagamit ang pinagsanib ng iba't ibang pamamaraan gaya ng modular distance learning at paggamit ng online distance learning o paggamit ng online-offline distance learning at ang paggamit ng radyo at TV at iba pa. Ang pangatlo sa ating learning continuity plan ay ang pagtukoy ng mga kagamitang pampagturo o ang learning resources po natin. Dito, ang mga guro ay gumawa ng kanilang pamamaraan sa pag-digitize ng mga resource materials, gumawa din po sila ng activity sheets at module. Ang pang-apat sa ating learning continuity plan ay ang tinatawag na kahandaan ng mga guro o teacher readiness. Ang mga guro ay nagsasanay sa virtual na pamamaraan sa webinar o ang paggamit ng iba't ibang plataforma gaya ng Kotubi, e-book, book creator, open broadcasting system, Quipper, comic story maker, at iba pa. Naghahanda rin sila sa paghahatid ng pampagturo o instructional delivery. Muli, ito po ang sangay ng pagpapatupad ng kurikulum at taos-puso ka po kaming nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagtugon sa hamon ng edukasyon sa bagong normal. Sa taong ito, tampok ang temang pagpapanatili ng bayanihan tungo sa kalidad na edukasyon para sa kabataan sa pagbubukas ng Brigada Eskwela at Oplan Balik Eskwela. Para lubos nating maunawaan ang programang ito, palakpakan po natin ang masipag na Chief Education Supervisor, SGOD, Dr. Angeline S. Kasipit, na magbibigay ng framework plan ng mga nasabing programa. Magandang araw po sa ating lahat. Hayaan niyo po akong ibahagi sa inyo ang ating Joint Brigada Eskwela at Uplan Balik Eskwela Framework Under the New Normal. Gusto naming idiin ang ating tradisyonal na konsepto ng pagbibrigada tulad ng paglilinis, pagpipintura or minor repairs ay hindi na po mangyayari ngayon in light of our President Duterte and Secretary Briones' recent pronouncement on face-to-face learning modalities. Unless may bagong kautusan galing sa Malacanang at sa ating Secretary, klaro po na hindi ito ang Brigada Eskwela at Uplang Balik Eskwela na ipapatupad sa taong ito. Pero bago ko ipresenta ang bagong Brigada Eskwela Framework, hayaan niyo po muna akong ipaalala sa inyo ang mga nagdaang Brigada Eskwela ay sinasagawa natin taon-taon na nagsimula noong 2003
with DepEd Memo No. 79 Series of 2003. Ang target lamang po ng center office noon ay 4,000 schools. Ngunit ang lumahok po rito ay 12,553 schools, kasama na rin ang komunidad at mga magulang na voluntaryong nagsilbi para ihanda ang ating mga paaralan. At lalo pang dumarami bawat taon, mas hindi pa ito obligado. Noong 2008, sa ilalim ng DepEd Order No. 24, na institutionalize ang Brigada Eskwela Program. Simula ng taong iyon, lahat ng paaralan ay inasang makiisa at manghikayat ng mga partners para ihanda ang ating mga paaralan sa panibagong panuroang taon. Mahalaga ring mabanggit ko po sa inyo kung ano ba ang Brigada Eskwela sa ilalim ng Administrasyong Secretary Briones. Simula noong 2016, ang ating pagbibrigada eskwela ay hindi lamang natatapos sa paglilinis, pagpipintura at pag-aayos, kundi ito ay pinalawak pa dahil sa mga partnership activities na ating isinasagawa patungkol sa alternative learning system. Hinihikayat natin ang mga out-of-school youth para mapababa ang ating dropout rates. Mga programang tulad ng Wash and Wins at Gulayan sa Paaralan. Yan po ang nangyayari sa Brigada Eskwela hanggang noong nakaraang taon. At ngayon na dumating ang pandemya, ang tradisyonal na Brigada Eskwela at Uplang Balik Eskwela ay binago na. Mayroon po tayong dalawang issuances para sa Brigada Eskwela at Uplang Balik Eskwela. Yan ang DepEd Memo No. 32, Series of 2020, Brigada Eskwela, Program Implementation Guidelines, at DepEd Memo No. 14, Series of 2020. Ito po yung 2020 Uplang Balik Eskwela bago nagkaroon ng COVID-19, at yan po ay nabago na. Alam naman na po natin lahat na ang simula ng ating pasukan ay ang August 24, 2020. Kaya ang bagong Brigada Eskwela at Uplang Balik Eskwela ay para matulungan at maipaintindi sa ating mga stakeholders kung paano ipapatupad ang ating Basic Education Learning Continuity Plan. Sa mga nakikinig na mga punong guro, kung kayo po ay magkakaroon ng school-based kick-off, bigyang importansya at panahon po ang pagpipresenta at pagpapaintindi sa ating mga partners kung ano nga ba itong Learning Continuity Plan, kung ano nga ba ang maitutulong nila sa atin. Ilan na rito ang pagsasagawa ng Psychological First Aid Training, Discussion on the Basic Roles and Responsibilities of Different Sectors, including Parents at mga iba pa. Sa susunod naman na slide po ay mga suggested partnership engagement activities for Brigada Eskwela na dapat pong pagtuunan ng pansin ngayong taon. Kagaya po ng disinfection of schools, virtual orientation activities with parents and PTA on DepEd's Learning Continuity Plan, Gulayan sa Bakuran, at mga iba pa. Ang ating Uplang Balik Eskwela man ay dito po natin isinasagawa ang pagsagot ng mga katanungan at pagkaklaro sa mga issue ng ating kinakaharap. Katuwang ng Brigada Eskwela, naka-focus din ang OBE sa pagsasagawa ng information campaign on how we implement the Learning Continuity Plan. Pero lahat ng ating traditional partner agencies ay patuloy pa rin tayong tutulungan sa pagsasakatuparan nito. Mula Central, Regional at Schools Division Offices,
ay mayroon ding Public Assistance Command Centers or PACC na siyang naatasang para sa agarang pagtugon sa bawat issue or katanungan ng ating mga kliyente. Ilan sa mga tungkulin ng ating command center ay ang mga sumusunod. To receive, process, and respond to simple queries, information requests, and grievances from the general public. To assist in the dissemination and clarification of DepEd policies, and to monitor, document, and submit daily reports. Lahat din ng available online means of communications ay inaasahan na gagamitin at may pagtutok tulad na lang ng email, SMS, at social media accounts. Again, our Brigada Eskwela and Uplang Balik Eskwela under the new framework will now be focused on activities and shall highlight partnership initiatives that will complement the DepEd's effort to ensure the quality basic education and will continue despite of the challenges in adapting to the COVID-19 situation. Sa ngalan po muli ng ating pinakamamahal na Schools Division Superintendent, Dr. Sheila Marie Primicias, ang ating dalawang Assistant Schools Division Superintendents, Dr. Chidora Nabor and Dr. Marilu Cardenas, CID Chief Dr. Carmina Gutierrez, at lahat po ng bumubuo ng Brigada Eskwela and Atoplan Balik Eskwela Team, lahat ng mga guro, mga magulang, partner agencies and stakeholders, handang-handa na po tayo. Tara na, tayo na, magbayanihan na. Maraming salamat po. Panatilihin natin ang bayanihan tungo sa kalidad ng edukasyon. Para sa kabataan, para sa bayan, mabuhay tayong lahat. At this juncture, let us give a round of applause to our very supportive barangay captain of the Mandan Center, Honorable Raimundo N. Sacopla. Ako ay bigayin do sa mga video ng barangay ng Dumarandang Center. Ay ko po para sa lahat. Ako ang inyong lipod kasama ang buong kasama ng barangay ko ang barangay council ng Dumarandang Center ay nagkahandang kumulong at sumutuwa pa ang rekreasyon ng Brigada Eskwela at Uplan Eskwela ito kick-off 2020. Ano man ang tunay ng patagalan ng kagawaran ng edukasyon ay handa kami kumalima para kaligtasan ng lahat. Yun ay ang kabataan. Muli isang magandang araw po sa ating lahat. Simundo na siya po pa ninyo. Maraming kapi ay kumalagay ang lumandang sila. To deliver us another message, let us hear our very determined Municipal Mayor, Honorable Leopoldo N. Batawil. Ako po ay bumabati sa ating Pangwan, DepEd. Pinagmamalaki ko kayo dahil sa napakarami yung mga accomplishments dito sa ating Segunda Distrito at sa buong Pangwan, lalong-lalo na dito sa bayan natin ng Lingayan, the capital town of the great province of Pangasinan. Ngayon ay dahil sa magbubukas na ang ating paralan at saka yung Brigada Eskwela 2020, ako po ay sumusuporta sa lahat ng inyong mga proyekto. Maasahan po ninyo,
ang tulong ng inyong mayor ng Capital Town of the Great Province of Pangasinan, Mayor Leopoldo N. Batawin, ang inyong lingkod ng bayan. True leadership lies in guiding others to success, in ensuring that everyone is performing at their best, doing the work they are pledged to do, and doing it well. At this moment, ladies and gentlemen, let us watch and hear the song of hope and inspiration by Dumpai National High School Basista, champion in Brigada Escuela Jingle Making Contest 2019 Division Level. Nakikita sa bayanihan, bigyan ng halaga, importansya ng kaalaman. Ganda ng edukasyon, isulong sa kabataan. Magbayanihan sa Brigada Eskwela. Kapag tayo magtatapos, pangarap ay makakamtan. Tayo na't magpursige, angat ating bayan. Tara na't makiisa, tara na't isulong na. Kalidad ng edukasyon para sa kabataan. Bayanihan, tayo'y makiisa. Kalidad ng edukasyon, isulong na. Brigada Eskwela, tara na't umpisahan. Pagmamahalan, malasakit sa bayan. Edukasyong Pilipino, edukasyong Pilipino, dapat bigyan ng pansin. Dain ng kabataan, kahirapan ay wuksin. Bayanihan, tayo'y makisa. Kalidad ng edukasyon, isulong na. Brigada Eskwela, tara na't umpisahan. Pagmamahalan, malasakit sa bayan. Sama-sama, sama-sama, unlad ang ating marugdog na pagmamahal para sa Pangasinan at dekalidad na serbisyo publiko para sa mga Pangasinense. Ito ang tampok ng kanyang pamunuan na siyang naging tuntungan ng probinsya ng Pangasinan sa estado nito ngayong the best place to invest, work, live, and raise a family. Ang ating guest speaker sa programang ito ay kilalang kilala sa kanyang di matatawarang serbisyo publiko. Naging 3-term mayor, barangay captain, at board member representing Liga ng Mga Barangay sa Pangasinan bago ang kanyang pagsisilbi sa pinakamataas na katungkulan sa probinsya ng Pangasinan. Sa puntong ito, salubungin natin nang masigabong palakpakan ang ama ng lalawigan ng Pangasinan, the Honorable Governor Amado I. Espino III. Tunay na nagmamahal, tunay ang malasakit sa inyo. Sama-sama nating abutin mga pangarap at atikain. Sa ating pong mga opisyalis ng DepEd, mga opisyalis po ng mga LGUs, sa ating pong mga magulang, sa ating pong mga estudyante, mga kababayan, magandang araw po sa inyo lahat. Unang-una po, ako po ay nagpapasalamat sa inyong imbitasyon na makapagbigay po ako ng maiksing mensahe sa inyong pong Brigada Eskwela at Oplan Balik Eskwela for 2020. Bagamat ganito po ang sitwasyon po natin ngayon, na hindi po tayo magkita-kita na physical, na marami na pong nagbago sa pang-araw-araw po nating gawain, mapa sa bahay, mapa sa labas po ng ating bahayan, sa ating trabaho, sa pakikitungo po natin sa ating mga kapwa, sa
kamag-anak, kaibigan, katrabaho. Ako po ay papasalamat sa inyong pakikiisa dahil hindi po magagawa lahat ng provincial government ng Pangasinan ang lahat kung hindi po kasama ang inyong panalangin at lalong-lalo na po ang inyong pakikiisa. Ngayon po ay magbabago rin kung paano po ang pag-aaral ng mga estudyante, hindi lang po sa probinsya ng Pangasinan, kung hindi po sa buong mundo. Ako po ay nakikiusap sa ating mga estudyante na ipagpatuloy sana ang inyong pag-aaral sa mga bagong pamamaraan na i-introduce ng ating mga namumuno sa Department of Education, sa DepEd. Sana po ipagpatuloy ninyo, huwag sana kayong mawalan ng gana o mawalan ng pag-asa. Nandito po ang mga opisyales, dito kami sa provincial government. Nagagawin po ang lahat ng makakaya upang makipagtulungan sa DepEd, makipagtulungan sa LGU upang maitawid, makatulong po na maituloy ang inyong pag-aaral para po sa inyong magandang kinabukasan. Hinihiling ko rin sa inyong mga estudyante na ipagpatuloy nyo po ang inyong pangangalaga sa inyong sarili. Dahil ang pangangalaga po sa inyong sarili ay pangangalaga po sa inyong mga kapamilya, sa inyong mga kapatid, sa inyong mga magulang, mga kamag-anak. Iba po ang panahon ngayon at kailangan pong mag-mature po tayo ng maaga dahil sabi nga po nila, ito pong pandemic po na ito ay once in a lifetime. Sabi ko nga po sa lahat po ng aking mensahe sa mga estudyante at kapataan, lead by example. At ito po ang panahon na yon na kailangan ipakita ninyo po ang inyong leadership bilang estudyante, bilang anak, bilang kapatid, at syempre po bilang mamamayan ng probinsya ng Pangasinan. Muli po, ako ay nagpapasalamat po sa inyong pakikiisa. Pagbiyaan pa po sana tayo ng pong may kapal. Magkaisa po tayo, magdasal po tayo upang matapos na po itong problema natin. Ituloy po natin pangangalaga sa ating sarili. Ituloy po natin ang pangangalaga sa ating pamilya. Pagsikapan po natin sa ating pong mga guro. Maraming salamat din po sa inyong sakripisyo at patuloy na pangangalaga po sa ating mga estudyante. Tuloy po natin ang pangangalaga sa edukasyon ng ating mga estudyante dahil sila rin naman magmamana ng lahat ng pinagpaguran natin, hindi lang po sa pamilya kung hindi sa buong probinsya ng Pangasinan. Asahan niyo po ang pakikiisa ng provincial government ng Pangasinan sa adikain ninyo na mabigyan ng magandang kinabukasan ang bawat estudyante, kabataan ng buong probinsya ng Pangasinan. Maraming salamat po. Lubos na pasasalamat, pagsaludo at pagkilala, ito ang namumutawi sa puso at isip ng buong Schools Division Office 1 Pangasinan patungkol sa mga patuloy na tumutulong, sumusuporta at nagkakaloob ng kani-kanilang yaman, kakayahan, talento at oras para itaguyod ang Brigada Eskwela at Oplan Balik Eskwela 2020. At para mas bigyan diin ang pasasalamat na ito, isang mensahe ang magmumula sa ating mahal na Schools Division Superintendent, Dr. Sheila Marie Permesias. Isang mapagpalang araw sa ating lahat, sampo ng buong Schools Division Office 1, Pangasinan. Binabati ko ang lahat ng paaralan ng elementarya, sekundarya at integrated sa inyong aktibong pakikilahok sa Brigada Eskwela sa taong ito. Hindi tulad ng mga nakalipas na taon, ang Brigada Eskwela sa taong ito ay isang malaking hamon para sa ating lahat. May mga balakid man tayong nararanasan nang dahil sa banta ng COVID-19 ay hindi pa rin ito magiging hadlang para lubusan nating makamtan ang layunin ng Departamento ng Edukasyon. Ito ay ang bigyang ng dekalidad at pinakaimainam na pagkatuto ang bawat mag-aaral. Kung kaya't sa taong ito,
tampok pa rin sa ating paghahanda ang Brigada Eskwela na aktibong nilahukan ng mga sangay at ahensya ng gobyerno, mga non-government organization at ng pribadong sektor. Maraming salamat po sa inyong hindi matatawarang pagtulong at pagmamahal sa DepEd sa natatanging programang ito. Ako ay nagpapasalamat sa po ng aking kasamahan sa aming sangay sa maagang paghahanda ng Brigada Eskwela sa lahat ng paaralan. As early as January ay nag-umpisa na po tayo sa mga paglilinis, pagkukumpuni, pagsasaayos sa ating mga silid-aralan at ang ating mga paaralan. Nakikita at nadarama ng pamunuan ng SDO 1 Pangasinan ang inyong suporta sa Brigada Eskwela na maihahantulad din sa ating pagkakaisa para matugunan ang hamon na dala ng kasulukuyan. Lagi nating tandaan na sa panahon ngayon, nakasalalay ang ating kaligtasan at ikabubuti sa pangunawa, kooperasyon, matinding pag-iingat, pagtalima sa mga protokol ng gobyerno at higit sa lahat ang pagkilala at marugdog na panalangin sa puong tumikha. Muli, ang buong DepEd Schools Division Office 1 Pangasinan ay patuloy na naglilingkod sa inyo, inuukol ang lahat ng kakayahan sa pagsiservisyo. Happy to serve at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po. Bilang pasasalamat at pagkilala sa kanilang aktibong pakikilahok at pakikiisa sa Bayanihan sa Bayan ni Juan, isang proyekto na inilunsad ng Schools Division Office 1 of Pangasinan sa ilalim ng pamunuan ni Dr. Sheila Marie Permesillas, Schools Division Superintendent, iginagawad ang pagkilala sa Top 5 Overall Division Level Best Implementers na Schools Districts ng Bayanihan sa Bayan ni Juan Project. Nang dahil sa programang ito na inilunsad ng SDO 1 Pangasinan during the onset of COVID-19, mas nagningning ang bayanihan na pinangunahan ng bawat paaralang elementarya at sekundarya na kung saan naging tulay upang makatulong sa komunidad ang kagawaran ng edukasyon. Sa kabuuan, nagkalikom na ang Bayanihan sa Bayan ni Juan Project ng 28,078,525 pesos and 95 centavos na nilahukan ng 33 schools districts sa ilalim ng SDO 1 Pangasinan. Ang nalikom na pondo ay itinugon sa mga pangangailangang esensyal ng mga kababayan nating lubos na naapektuhan ng krisis na dala ng COVID-19. Ang pagsuporta at aktibong pakikilahok ng mga paaralan sa proyektong ito ay hindi matatawaran at lubos na hinahangaan. Narito ang Top 5 Best Implementing Schools Districts ng SDO 1 Pangasinan. Sa ikalimang pwesto, congratulations, Mangataram 1 District. Nakuha naman ang ikaapat na pwesto ng Bayambang 1 District. On third place, congratulations, Bayambang 2 District. And our second place goes to Mapandan District. At sa unang pwesto, ang nakalikom ng kabuuang 3,002,000.
pesos. Congratulations, Basista District! Mula sa inyong SD01 family, maraming maraming salamat and congratulations! Despite all the kryptonite that's around you, thank God you found you. Too blessed to be stressed, why settle for less when you can have the best and give the rest to those who are lost. We do this for the cause, not for the cause, but to spit the bars of the truth to the youth. Simula na magkakasama sa baba. Sabay-sabay pataas lahat, itigala. Tunay nga, sa kabila ng lahat ng pagsubok na dinaranas natin ngayon, ay nananatili pa rin nakatindig ang Schools Division Office 1 Pangasinan sa tungkulin nitong mas payabungin pa ang antas at kalidad ng edukasyon para sa makabuluhang pagkatuto ng mga mag-aaral. Tama po yan na sa kabila ng COVID-19 crisis ay patuloy pa rin ang serbisyong pang-edukasyon tatak happy to serve sa mga sakop na bayan ng Congressional Districts 1, 2, and 3 sa lalawigan ng Pangasinan. Dito po nagtatapos ang Brigada Eskwela at Oplan Balik Eskwela launching ng Schools Division Office 1 Pangasinan. Happy to serve! Feel that, feel that, feel that, feel that.
you will.